Hi Chula, maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po ay pupunta po kami sa Briñas Beach Resort. Yun po mga Chula ay sakop na po ng Polillo, Quezon. Bali po ay mag-overnight po kami doon. At first time po namin makakarating doon ni Seth. Kasama po namin sina Yada, si Lok, si Tusha, tsaka ayan po yung mga kasama namin. Hindi pa po yan lahat. Meron na po sa likod. Yan po yung mga kapitbahay po ni Yada. Tsaka po yung mga tiyo at tiyahin nila. Mga pinsan. Damuhan. Sago. Malalim ay. Sakay na rin. Kaya mas ganda rin nasa ano kay bandang gitnaan eh. Nakikita mo yung nasa unahan na.
Meanwhile, alas 3 na po ng hapon mga chula. Pasado pala. So, stop over uli at nakakita kami ng naglalako ng turon. Kain po muna tayo mga chula. Malaki yung turon nila. 10 piso lang. One hour later. Finally, dito na po kami sa Briñas Beach Resort. Wow! Briñas Beach Resort. Napakalawak naman pala dito na buhangin. Kaya ang mga bata takbuhan sila agad. Saan ka pumunta diyan? Pwedeng makakalimulan. Tara dito sa may harap. Kumusta naman ang biyahe? Mahangin. Kumusta naman ang biyahe? Mapagod. Matagal. Parang umalis tayo sa Palasumanga ay anong oras na nga? Parang 11:45. Dumating tayo dito ay 4:15. Parang nakailang pero marami pa tayong stopover. Sa makatuwid ay mga ilang oras tayo nagbiyahe. Parang nasa 5 hours. Siguro kung dire-diretso nga ay mga 4 na oras. Oo, 4. Pakita po namin sa inyo itong agat, mga chula. Ayan. Lawak naman pala dito ang buhanginan, han eh. Marami pong seat dito po sa may gilid mga chula. Lawak nga pala eh. Tuwan-tuwa mga bata, takbuhan agad. Ano yan? Daily na rin. Puti ang shell, puti ang buhangin. Ito po yata mga chula yung caretaker dito. Lapitan po natin. Ma'am, excuse po. Kayo po ang caretaker po dito? Magkano pong entrance dito, ma'am? 50 sa adult, 35 sa kids. Bakit po ganun? 35? Hindi po pwedeng 20 lang? Much later. So, ayan po mga chula. At bali kami po ay magpapahinga muna. At saka siguro mamaya kakain. Dahil medyo mapagod po sa biyahe mga chula. Baka po bukas namin kayo ilibot dito sa buong resort. Yan. So, abangan nyo po yun mga chula. So, yun lang po mga chula. At sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. At para po mag-updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here. Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nerly. And I'm Seth. See you in our next video.
video. Bye! Meanwhile, Yan mga chula at update lang po namin kayo. So, ito po yung hitsura po ng resort pag po ngayong gabi na. Yan. Lapit tayo ng konti. May mga nagbibidyo okay po sa gilid and may mga ilaw po sa mga cottages. Maliwanag po dito mga chula. Early. Tawa. Ginhawa ano? Halika. Gabi na maliwanag pa rin ang mga paligid. Yung cottages po ano. Walang iluhan hindi silang kakita. Maliwanag po yung buong resort. Analok. Volleyball? Aba, baka hindi ko na makita ang bola at madilim.